Pagising nilang dalawa ni Carter ay hapon na pala sa kama. Tahimik silang magkayakap na dalawa. Nauna siyang nagising kesa kay Carter. Nang akmang babango na sana siya, bigla na lamang niya naramdaman ang pagpihit ng kanyang bewang at pagkatapos narinig niyang namamaos na tinig ni Carter. Matulog ka na muna dito sa tabi ko. Agad namang napakunot ang noon ni Jocelyn na marinig niyang sinabi nito. Bakit hindi ka pa ba nakakatulog ng maayos? Nakatulog pero gusto ko kasi na nandito ka na lang muna. Gusto ko pang matulog. Sabi nito sa namamaos na tinig. Pero sa halip na sundin, matami siyang gumiti at pinilit na niya itong pinabangon. Napatingin si Carter sa kanyang cellphone nang makita niya na may isang text message mula kay Kent. Sinabi nito sa kanya na nakabook na ito ng tiket at alas mebe yun ng gabi. Mahigpit niyang niyakap si Jocelyn at nilagay niyang ulo niya sa balikat nito at pagkatapos ay may nahong nagsalita. Gusto kong kumain ng cake na gawa mo, sabi niya. Nagulat naman si Jocelyn sa kanyang narinig. Gusto nitong kumain ng cake? Saglit siyang natigilan ng ilang sandali at pagkatapos mabilis na nagtanong dito. Hindi ba't sinabi mo na hindi ka mahilig sa matatamis? Baka kasi mamaya kung ano lang pumasok sa isip nito at nagkamali lang ito ng sinabi. Gusto niyang makasiguro? Oo nga, hindi ako mahilig. Pero kung ikaw ang gagawa alam kung paborito mong cake, bakit naman hindi ako kakain, hindi ba? Okay, sige. Bumangon ka na dyan at bumili tayo ng ingredients at gagawa ko ng cake para sa'yo. Sabi niya rito, ng mga oras naman na yon si Carter naman ang napakunot noo nang wala sa oras. Wala ka bang mga ingredients dito sa bahay? Meron naman, kaso medyo mataga ng mga yun eh. Kailangan nang bumili ng bago. Mukhang hindi na aabot. Sabi ni Carter bigla, nang marig naman ni Jocelyn ang sinabi ni Carter ay kagad siyang nalito at nagsalubong ang mga kilay na napatingin dito. Anong hindi aabot na sinasabi mo? Mabilis lang naman tong gawin at nasisiguro na matatapos tumamay ang gabi. Jocelyn, sabi ni Carter habang nakatitig dito tang kanyang mga matay mabigat. Ang ibig kong sabihin baka magahul na ako sa oras para pumunta sa airport. Nang marinig naman niyang huling salitang sinabi nito, bigla na lamang nalamig ang buong pagkataon niya. Airport, hindi to sumagot kaya muli niyang binukang kanyang bibig upang magtanong ulit dito. Pupunta ka sa airport? Anong gagawin mo doon? May pupuntahan ka na naman ba? Saan na naman? Sunod-sunod na tanong ni Jocelyn dito. Sa halip na sumagot, ibigla na lamang siyang niyakap ni Carter. Sobrang kirot ng puso niya ng mga oras na yon. Pasensya ka na, Jocelyn, pero kailangan ko talagang umalis muna sa ngayon. Anong oras ka aalis? Mamaya na, alas 9 ng gabi ang flight ko. Habang magkayakap sila, tila ba narinig ni Jocelyn ang tibok ng puso nito? Ilang araw na bang nakalipas simula nang dumating tot niligtas siya? hindi pa nga gumagaling ang mga sugat nito. Ngunit aalis na naman to. Kailangan mo ba talagang umalis? Baka naman pwedeng hindi ka na muna umalis. Nahihirap ang tanong ni Jocelyn dito. Napalanok si Carter at hirap na hirap habang nakatitig sa mga mata ni Jocelyn. Sa totoo lang, ayaw niya talagang umalis. Ayaw niyang iwanan to. Pasensya na, Jocelyn. Nahihirap ang sambit niya. Pero biglang nanginig ang boses ni Jocelyn. Bakit hindi mo nalang hintay na gumaling nalang muna ang katawan mo bago ka umalis. Ayoko umalis ka at kung saan ka magpunta. Dagdag pa niya, tinawa ka ng dulo ng damit nito. Agad naman napabuntong hininga si Carter at pagkatapos ay mabilis na sumagot. Pangako, makalipas lang ang tatlong araw. Babalik din ako kagad sa'yo. Napatitig naman si Jocelyn sa mga mata nito tumango. Si Jocelyn ay kagad na dumiretso sa kusina upang ihanda ang mga gagamitin niya sa paggawa ng cake. Nang gabing iyon, sabay na nag-dinner ang dalawa. Dahil sa sobrang dami ng kinain ni Carter ay kaunti lang nakain nitong cake kaya nagmadali siyang ipinaghanda pa to para kainin ito sa eroplano. Nang mga alis nito ay kagad siyang sumunod dito. Dahil malakas ang hangin sa labas, humigpit ang pagkakayakap ni Carter. Kay Jocelyn, malamig na. Huwag mo na akong ihatid pa. Pumasok ka na sa loob. Gusto ko itang ihatid kahit na dito na lang sa labas ng bahay. Isa pa'y pa wala pa naman si Kent." Baka sipunin ka, bulong nito sa kanya, ngunit umiling lamang siya. Hindi nagtagal ay dumating na si Kent. Nang makita niyang papalapit ng kotse mula sa kinatatayuan niya ay mabilis niya itong hinarap. Kailangan niya itong paalalahanan. Alagaan mo sarili mo doon ha, baka kung mapano ka na naman doon at hindi na tayo dapat pang mawala ng komunikasyon. Seryosong dagdag niya dito, mabilis namang tumango sa kanya si Carter. Sige, ilang sandali itong natahimik habang nakatitig sa kanya. Wala ka bang ibang sasabihin? Bay, hihintayin kong pagbabalik mo. Nang sumunod na sandali, bigla na lamang siya nitong hinilat ni yakap ng mahigpit. Samantala sa hindi kalayuan ay natulala naman si George sa eksenang nakita niya sa kanyang harapan. Nakapaloob sa kanyang bulsa ang kanyang mga kamay at ilang sandali na tigilan at na nakagalaw. Tila ba nakalimutan niya kung paanong mag-react habang pinapanood ang eksenang nasa kanyang harapan? Matagal siyang nakipagtalo sa kanyang sarili kung pupuntahan niya ba si Jocelyn. Sa huli nanalo isang bahagi ng pagkatao niya, kaya siya napadpad doon. Hindi niya akalain na yun ang maabutan niyang eksena at mukha silang nagmamahalang dalawa. Sa katunayan ay matagal na niyang napagdesisyonan na kalimutan ng naramdaman niyang iyon para kay Jocelyn at ayaw niya may ibang makaalam ng nararamdaman niya. Ngunit dahil nga sa sinabi ng ate niya sa kanya ay nagkaroon siya ng lakas na loob Naligawan sana to. Ngunit habang nakatitig sa mga ito isa lang ang sigurado niya. Wala siyang kalaban-laban kay Carter. Kahit na makipagkompetensya pa siya dito, sigurado siyang talo. Talo na siya kaagad. Siya at si Jocelyn ay pwede lang maging magkibigan at wala na kung ano pang hihigit ka. Pagiging magkaibigan lamang. Napaisip siya na dapat hindi na sila dapat pang magkitang muli upang tuluyan na niya itong makalimutan. Siguro ito na ang huling beses niya na dapat makita ito. Tumalikod siya na may isang malungkot na ngiti sa kanyang mga labi. Umalis siyang tahimik mula doon na walang nakakaalam na nagpunta siya. Pagkasakay niya ng kanyang kotse, kagad niyang tinawagan ng kanyang ate. Ate, pwede bang huwag mo nalang ikwentong tungkol sa bagay nito kahit kanino? Agad namang umuo si Lorraine sa hiling ng kapatid niya at alam niya na kaagad kung ano. Ang nangyari hindi na masyadong nagtanong pa. Dahil nga sa pagkakaiba ng oras nang dumating si Carter, Tunay madaling araw na kahindi hindi na siya tumawag at nagchat na lamang siya kay Jocelyn. Mahal ko, nandito na ako at miss na miss na kita kaagad. Agad Aga siyang dinala ng tauhan niya sa ospital kung nasan sa si Roxanne. Pinilit siya ng doktor na kausapin ito at sabihin ng mga, makakapagpasayang bagay dito. Nagpalit na muna siya ng damit bago siya pumasok sa loob. Nasa tabi niyang doktor. You can start to talk to her now. Sabi ng doktor sa kanya, paulit-ulit niyang tinawag ang pangalan nito at sinabi niya rito ang kailangan nitong gumising sa kabila ng lahat ng effort niya wala pa rin silang nakuha ang reaksyon. Ilang oras din ang tinagal niya doon at iniwan na siya. Kanina ng doktor ngunit ng mang oras na yun bigla naman itong bumalik sa loob at tinanong siya nito kung anong relasyon nito sa kanya. Friend, may ikling sagot niya dito. Are you sure? Mabilis naman siyang tumango. Pumunta siya doon dahil sa utang na loob at dahil sa pagligtas nito ng buhay niya. At dahil rin sa awa. Dahil wala namang pakialam ang pamilya nito awa lang ang nararamdaman niya at wala ng iba pa. Yes, but you can tell her that you like her and you want to marry her just to wake up her. Pilit nito sa kanya ngunit mabilis siyang tumanggi. Sorry but I can't do that. I have a girlfriend and I love her so much. I won't marry anyone, only her. Sagot niya rito. Yeah, but you will just use the words to wake the patient and... Bago pa man matapos itong sasabihin ay mabilis siyang sumagot. No, I won't say that. There is only one woman that I love. Her name is Jocelyn and I will marry her again soon. Matatag na sagot niya rito. Ilang sandali pa'y pa biglang nag-ingay ang instrumento sa tabi ni Roxanne at masayang tumingin ng doktor sa kanya. You stimulate her hard, sabi nito sa kanya. Roxanne, alam na alam mong mahal ko si Jocelyn kahit panasaktan ko siya noon. Pero ngayon handa na akong punan lahat ng pagkukulang ko sa kanya. Itong mga nakaraang taon, pinuntahan kita dahil utang kong buhay ko sa'yo. Pero lagi mong itatatak sa isip mo na wala akong ibang nararamdaman pa para sa'yo. Kung hindi awan lang at sana'y maintindihan mo yon Si Jocelyn lang ang mahal ko at ang pakakasalan ko upang maging katuwang sa buhay ko. At wala nang say panggugulo mo sa aming dalawa. Sabi niya rito, nagsimulang kumislap muli ang makin at pagkatapos sa ilang sandali pa'y marahas na sumigaw, si Roxanne at nagmulat ng mga mata. Hindi huwag! Huwag mo siyang pakasalan! sigaw ni Tuang. Nang makita ni Roxanne si Carter ikagatong napabangon bigla mula sa kanyang kama pagkatapos ay mabilis na yumakap sa kanya. Nagsimulang umiyak si Roxanne. Matapos lamang ang isang araw ay medyo bumuti naman ang pakiramdam ni Roxanne. Kaya nilabas na siya ni Carter sa ospital at pagkatapos ay naghanap ng isang apartment na tutuluyan ito. Isang gabi na makita niya itong nakahiga sa may kama ay tinaponan niya ito ng isang sulyap at pagkatapos ay bigla na lamang siya nitong niyakap. Nung akmang alis na sana siya. Akala pa naman niya tulog na ito ngunit nagkamali pala siya. Mabilis na itong tinulak palayo at ang kanyang mga mata ay malamig habang nakatitig dito. Roxanne, malinaw naman na siguro sa iyong lahat at sasabihin ko muli sa iyo. Nawala na pag-asa pa na magkagusto ako sa iyo. Malamig na sabi niya rito. Uulitin ko na naman sa iyo. Wala akong ibang mahal ko hindi si Jocelyn lamang. Hindi hindi ako gagawa na ikakasakit niya. Gagawin ko lang lahat para masigurong buhay ka. Dahil sa utang na loob ko sa iyo, at kung higit pa daw ng gusto mo, baka mabigo ka lang. Sabi niya't mabilis na tinanggal ng pagkakahawak nito sa kanya. At pagkatapos, mabilis na iniwan nito sa silid. Sa mga oras naman na yon, bigla na lamang niya narinig ang tinig nito mula sa likod niya. Hindi ka ba natatakot na magpakamatay ako ulit? Narinig niya sabi nito sa kanya. Huminto siya sa kanyang paglalakad at pagkatapos ay hinarap to. Tinignan niya gamit ang kanyang malamig na mga mata. Bahala ka kung gusto mo magpakamatay kung doon ka magiging masaya, gawin mo. Pero sinasabi ko na sa'yo, na sa hindi tuwing gagawa ka ng kabalbalan sa buhay mo, lagi naroon ako para iligtas ka. Natapos sabihin ang mga salitang yon, walang lingon likod siyang tuluyang umalis doon. Napatitig lamang si Roxanne sa pinto kung saan lumabas si Carter. Kumiga siya at pagkatapos mabilis na niyakap ang kanyang sarili. Ilang sandali pa'y naramdaman niya na lamang na uminit ang sulok ng kanyang mga mata at tahimik na bumagsak ang luha sa kanyang mga mata. Sa bawat pagpatak, na luha niya ay mas lumalalim pang galit na naramdaman niya para kay Jocelyn. Jocelyn, kasalanan mong lahat ng ito. Kung hindi dahil sayo, hindi sana nasirang lahat ng amin ni Carter. Napakuwi mang kanyang mga kamay kasabay nito. Nang lumabas siya sa silidang nilabas ni Carter ang kanyang cellphone at mabilis na tumawag, Kamustang inuutos ko sayo? Sir, nakausap ko ng ilang nurse doon at nalaman ko na bukas ay babalik ng doktor. At bukas na lamang ako na umaga tatawag sayo. Pagkagaling doon upang makakuha ng appointment para makausap ko siya ng personal. Sige, sabihan mo na lang ako. Kinabukasan pagkatapos magkape ni Carter ay kagad niyang tinawagan si Jocelyn sa video call. Na makita niyang mukha nito ay agad niyang naramdaman ng pagkamiss niya dito. Kamusta ka? Pagod ka ba sa trabaho mo? Nakatulog ka ba ng maayos? Namiss mo ba ako? Sunod-sunod na tanong ni Carter kay Jocelyn dahil dito medyo napangiti naman kagad si Jocelyn. Ang dami mo namang tanong, alin ba doon ang uunahin ko sagutin? Ganun ba, sagutin mo na lang yung pinaka-importante, sabi nito sa kanya. Sa halip naman na sumagot si Jocelyn sa mga tanong niya, ay siya naman ang nagtanong dito. Eh ikaw, kamusta ka na dyan? Heto, miss na miss na kita, malungkot na sagot nito sa kanya. Miss na din kita, mabilis nang sabi dito at pagkatapos ay nag-usap pa sila ng ilang sandali. Bago nagpaalam sa isa't isa. Pagkatapos nga lamang niyang may ang tawag, bigla na lamang siyang tinawag ni Kendra. Jocelyn, halika na, kumain na tayo. Masayang tawag nito sa kanya. Mabilis naman siyang tumangot pagkatapos tumayo na mula sa kanyang kinaupuan at mupo sa tabi nito. May business trip na naman ba ang boyfriend mo? Tanong nito sa kanya. Mabilis namang tumangot si Jocelyn sa kanya. Oo, medyo busy talaga siya sa kanyang trabaho nito mga nakaraan eh. Sagot niya dito. Napahawak naman sa mukha si Kendra at pagkatapos ay napabuntong hininga. Sa totoo lang, naingit talaga ako sa iyo, sabi nito sa kanya. Agad namang umiti si Jocelyn sa kanya. Ano ka ba? Ano naman ikakaingit mo sa amin? Eh pareho kaming busy. At halos hindi nga kami nakikita ngayon ng halos ilang araw, sabi niya pa. Paano hindi ako maingit yung e mukhang mahal na mahal yung isa't isa? Sabi kagad ka naman na napatasang ang kilay ni Jocelyn sa sinabi nito. Paano mo naman nasabi? agad naman tinuro ni Kendra ang kanyang mukha. Tignan mong buong mukha mo. Halata kayang in love ka at napakasaya mo. Ganun ba kahalata? Tumango ito sa kanya. Sobrang halata kaya? Nakakaingit. Bigyan mo naman ako ng magiging boyfriend ko. Napangiti naman si Jocelyn dahil sa sinabi nito. Ano ka ba? Huwag kang magmadali. Balang araw makikilala mo rin ang magiging Prince Charming mo. Sabi niya rito. Prince Charming nga kayang makikilala ko. Hindi kay isang kapre. Tanong nito sa kanya at dahil doon inabatawa si Jocelyn. Ilang sandali nakangiting tinignan niya ito. Grabe ka naman sa sarili mo? Natatawang sabi niya. Napakaganda mo kaya, kaya chak na makakatagpo ka ng isang poging magiging Prince Charming mo. Sabi niya rito at dahil doon ay ngumitin na lang din ito. At pagkatapos, nagsimula na nga silang kumain. Pagkatapos nilang kumain dalawa, ay umalis sila sa cafeteria na parehong nakangiti. Dahil sa sobrang saya nila habang nag-uusap ay hindi na nila napansin na sa likod pala nila ay naroon si Red na tahimik na nakikinig sa naging usapan nilang dalawa. Nang marinig niya usapan ng mga to ay napaisip siya na mukhang may boyfriend nga talaga ito at hindi ito nagsisinungaling sa kanya. Come to think of it, siya pala talagang nagkamali sa pagkakaintindi niya rito. Pagkatapos nga nilang kumain ay bumulik na sila sa kanika nilang pwesto. Tahimik na nakaupo sa kanyang upuan si Kendra Nabigla na lamang siyang makatanggap ng tawag na pinapatawag daw siya ni Red Villamor, ang vice president ng hospital na yon. Nang mga oras na yon, hindi siya makapaniwalat na patanong sa kanyang isip kung bakit na naman siya pag-aaksaya ng vice president, na ipatawag samantalang isa lamang siyang walang ranggong empleyado dito. Sa kabila ng pagtataka niya, pumunta pa rin siya sa opisina na pahugot siya ng malalim at bago siya kumatok sa pinto. Pagkatapos niyang kumatok, bigla na lamang nanginig ang katawan niya. Ako po to si Kendra, sir, sabi niya sa pintot ng nanginig mga kami na sabi niya rito. Natatakot siya ng mga oras na yon. Itong unang pagkakataw na tatapak siya doon. Pasok! Narinig niyang sabi nito kaya mabilis niyang tinulak ang pintot naglakad papasok sa opisina nito. Hanggang sa tuluyan na nga siyang makarating sa harapan nito. Umupo ka. Turo nito sa upo ang nasa harapan. Nang makita nitong na medyo tense siya at kabang-kabay bahagya itong ngumiti. Relax ka lang, kakausapin na kita sandali pero hindi dahil sa trabaho. Sabi nito sa kanya, nang marinig naman to ni Kendra ay kagay siyang nakahinga ng maluwag. Akala pa naman niya may nagawa na siyang mali sa trabaho niya kaya siya nito pinatawag. Ilang sandali pa ngay humugot siya ng ilang malalim na hininga bago tuluyang kumalma. Kendra Sarmiento ang pangalan mo hindi ba? Tanong nito sa kanya. Mabilis naman siyang tumango gusto ko lang itanong kung close kay ni Jocelyn. Muling tanong nito sa kanya. Si Jocelyn? Bigla siyang napaisip ng mga oras na yon. Kaya ba siya nito pinatawag dahil gusto nitong malaman ng mga bagay-bagay tungkol kay Jocelyn? Ibig bang sabihin may gusto to kay Jocelyn? Napakarami ng tanong na nabuo sa isip ni Kendra ng mga oras na pagkatapos mabilis na tumango. Oo, magkaibigan kami. Napatangot-tangot naman ito sa kanya at pagkatapos tumingin sa kanyang mga mata. Narinig ko kanina nag-usap kayo sa cafeteria at binanggit mo na may boyfriend na siya. Kilala mo ba ko sinong boyfriend niya? O kahit ang pangalan niya lang? Sunod-sunod na tanong nito sa kanya at pagkatapos dahil doon ay bahagyang natigilan si Kendra nang wala sa oras. Maya-maya pang ay na nalaki ang mga mata niya at hindi makapaniwalang tumingin dito at pagkatapos ay binuka ang bibig niya. Huwag niyo sabihin na may gusto kayo kay Jocelyn. Tanong niya rito, mabilis naman itong sumagot sa kanya tinanggi ang sinasabi niya. Ano bang sinasabi mo? Wala naman ako sinabi na gusto ko siya. Sabi nito sa kanya. Agad naman kumunot ang noon ni Kendra habang nakatingin dito. Kung wala, bakit masyado kayong curious kay Jocelyn at sa boyfriend niya? Tanong niya muli. Agad naman napasimangot sa kanya to. Masama bang magtanong? Isa pa, may nagpapatanong lang. Sabi nito sa kanya. Ganun ba? Sagot naman niya dito kaagad. Ilang sandali pang imuli eh, na naman niyang narinig ang tinig nito. So, kilala mo nga ang boyfriend niya? Muling tanong nito sa kanya, mabilis naman siyang napailing dito. Hindi, hindi ko siya kilala dahil hindi pa niya ako pinapakalala dito. Kaya hindi ko alam ang pangalan niya pero minsan dumating yon dito sa ospital. At hinanap nito si Jocelyn. Nakita ko na siya pero minsan pa lang at napakagwapo niya. Napakalakas din ang dating niya at kung sino man ang nagpapatanong kung ano yung pangalan ng boyfriend ni Jocelyn. Baka wala yung binatbat doon, sabi niya dito. Hindi naman nakaimik bigla si Red dahil sa sinabi nito sa kanya Pakaramdam niya sinampal siya nito ng mga oras na yon. Ilang pang inapasandal sa kanyang upuan at napahilot sa kanyang sintido. Wala na akong tatanangin sa'yo. Mari ka nang lumabas. Dahil doon ay mabilis namang tumango si Kendra at nang mamadaling tumayo mula sa kanyang pagkakaupo. At nang makalabas siya sa opisina nito, hindi pa rin niya maiwasan ng mapaisip. Bakit na biglang nagtatanong tungkol sa buhay ni Jocelyn at sa boyfriend nito? Mukhang hindi naman yung normal. Habang naglalakad siya ay naigiisip siya kaya na makabalik siya sa department nila ay kagad niyang hinanap si Jocelyn upang sabihin dito ang tungkol sa bagay na yon. Nang marinig naman ni Jocelyn na sinasabi nito ay kagad din siyang nagulat bigla. Seryoso ka ba? Tanong niya kay Kendra. Tumango naman kagad si Kendra sa kanya. Oo nga, nagulat nga rin ako eh, sagot nito sa kanya. Bigla na naman niyang niisip ang huling pagkaharap nila ni Red at simula noon hindi na sila muling nag-usap pa. Dahil palagi niya itong iniiwasan, pagkatapos nilang mag-usap ni Kendra, bumalik na lamang sila sa kanikanilang trabaho at hindi na masyadong pinagaksayan pa ng oras ni isipin pang tungkol sa bagay na iyon.